Okay, that's our food. Okay, let's eat. Oops, sorry. Thank you, Lord, for this food. Thank you for all the blessings. Pray in Jesus' name. Amen. Good job. Okay, nag-wash na ako, okay? Nag-wash din kain ako. po tayo. Tingnan mo. Wow, that's good. Wow. I like this too. This is baby. Ang sarap ng pizza nila. Okay, let's eat. Oh, parang lagatang my favorite, Papa John's. Kasi may competition na sila ngayon. Like, So, $7.99 lang to, medium. okay, now this is my favorite. Nakikita yung face mo kaya hindi nag-focus. Okay. And this is my Hide your face! Ayan. That's my favorite. Pero dati, This is my favorite. pinapalagyan ko yan. And Bryce's favorite. Can't even sauce. see They me. can I'm see right Bryce. here. Oh, sorry, baby. Put me to the bloopers, please. Just don't. Right there, there's our baby. He's my favorite. Our favorite son. That's his favorite. You know. Mommy, tell me up. Do a timer so I can finish this fast. Mm. Here you go. Want me to use this? Baka gutom lang ako. Ako din. Or it's good. Kasi it's full. Tsaka marami kasi siyang ano. Okay, here's our DIY glider. Cinematic. Ayun yung sinasabi ko, ang daming laman. Tapos, ayun yung carbonara nila. Wow. Bali, ano lang to? Brownies, those are gonna be good later. For later. And these are my favorite hot wings from Domino's. Tada! What's that, baby? Ta-da! Oh, Brian is almost done. Wings. And almost done. Wow. So, anong... Daddy, Oh, anong favorite mong 5 minutes. dip sa Mommy, wings? 5 minutes. Oh, 5 minutes. Dip sa wings? Anong dip? Dip? Oh, dip? Right. No, hindi. Kasi yung hot sauce. Kasi siya. Ang sarap na sarap. Pero of course, ano lang yan, yung sauce nila, di ba ginawa nila itong sauce nito? Nakuha niya yung sauce nila. So, hindi na kami masyadong bumibili ng hot wings sa Domino's. Pero gusto ko ito kapag well done, yung ano siya, yung medyo may kumitin sa crunchy yung crispy siya. Tapos, parang nakasoak talaga yung mga wings. Tapos, so kapag kinain mo, yung meat naman, gusto ko sa blue cheese. What's your favorite, Bryce? Yun ba, so may breadsticks, okay na. Whoa! You still have 4 minutes. Was that the whole thing? You finished it? You had 5 minutes. You don't have 4 any help. minutes. 4 minutes. You think I... Dati na sa Pilipinas, sa Shakey's naman, no? Tada! Doon namin na-discover yung ano eh, baklot. Ako pala. Na-discover niya, ha? I found it! Ang sarap. 3 minutes. Wow, it's 4 minutes. Dapat talaga yung kinuha yung ano, ha? Bali lima. Daddy. Already? Done? And you like mo ng pizza sa ano, na? I'm done. Here. Gusto niya? Daddy. Manghang. Pero masarap. Mom, say Mom comes my name. Daddy, look. Kasi kainin mo kasama yung pizza. Daddy, look. Daddy, look at this. Watch. I can finish this. Okay. 1 minute. Masarap pero No, manghang. not 1 minute. Parang gusto mo pa. Ganun ba yan? Yung mukbang, ano? You just enjoy the food habang nagkukwentuhan kayo. O kailangan ba dapat maramihan talaga? Or dapat may question. Anong favorite mong food, Daddy? Yes, sure. Prutas o ano? Sa prutas muna. Sa prutas. Lanzones. Yeah, uso na yun ng sones ngayon. So, nakita ko sa picture ng nanay kanina. Pumunta sila ng Laguna. Sarap ng lanzones doon. Tsaka mura. Buffalo wings na pero hindi siya masyadong manghang. Mura lang sa Laguna yung lanzones mo. Tsaka masarap. Oh, this is bad. This is too hot. Mali tayo ng binili, dapat yung jalapeno. No, it's good. Just like me. It's bad but so good. Okay, one more pizza. Masakit niyan to. Mamaya. Woo! Yung sa Papa John's kasi na pizza, meron siyang Mommy, Ayan that naman was so pala ibang eh. pepper. Mommy, Wait. that was so good. Look. Look. Tignan nyo. And 1 minute. Ayan. Oh, I'm gonna get down now. Nasa, So full. hindi ba pala ito yung pinaka-hot? Very hot. Oh, that's my tummy is full again. It's full, baby. My tummy is full again, just like in McDonald's. Okay, ikaw yung paborito mong prutas. Lanzones din, tsaka rambutan. Rambutan?
Parang okay lang yan. Ako, it's between lansones at mangga. Yung yellow. Parang sinusunod yung ano ko. Dila ko. Oh, that's not good. Ang sarap. Yan ang paborito mong ulam. Oh, I'm full again just like in Walmart. Actually, hindi naman ulam. Mommy, Anything. can you please touch my tummy? Paborito ko sopas. Mommy, that was so good. So kapag umuwi ako ng bahay, laging may sopas ang nanay. Kaya dito, Sigurado lang yan. lagi kami nagsusopa. I finished my breadsticks quick, Daddy. Ta-da! Oh, really? Good job, baby. I also my milk already. Wow, not too much on the liquid. Anong paborito mo pa? Actually, yung Paksiw. paborito ko, dinakdakan sa Jerry's Grill. Best. Siyo na bango. Yung squid sa Jerry's Grill. Tapos may ano ka, mangga, pilaw. Kasi in-order Yung ko ano? sa Jersey. In-order ko sa Jersey kasi yung pinakbet. Tagal na akong di na ganyan. So anyway, like I said, malapit na yung Pasko. Usually kapag Pasko na, pag papunta na tayo sa Pasko, Go na naman. Mhm. Go na naman. iniisip mo lagi, I hope I could go to the Philippines. I hope makauwi ako. Kasi iba yung Pasko sa atin. Kahit saan bansa mapunta, iba pa rin yung Christmas sa Pilipinas. Blessed tayo. Kasi yung sa Pilipinas talaga, yung samahan, yung as a family, talagang close tayo. Tsaka Doon sa mga hindi nag-aaway. Tsaka masarap kasi yung hihintayin mo yung Christmas. Tapos makikita mo sa daan, ang dami-daming tao, ang daming namimili. Tapos, Busy. Tapos nung mga una, yung gusto ko yung nung kahit mga nangutang bata lang tayo, basta makaraos ng Pasko. Tsaka nung mga bata tayo, di ba meron pa yung... It's like Hindi, Light in the Queen. yung Pasko, yung mga siguro 24, 23, pag magluluto na sila ng kalamay, yung maghuhukay sila sa lupa, yung dalawa, yung isa labasan ng usok. Basta, Labasan yung usok tsaka yung pawis. Napupunta sa sa kalamay. dati kasi gano'n eh. Ngayon kasi marami ng mabibili ng mga kalamay, di ba? Oo. Pero masarap naman yung kalamay nila sa susis. And Oo, berries. sa Nathaniel's. Nathaniel. Tapos nung kasi mga bata kami, gano'n na yung lola ko lagi. Lagi pag mga 23 or 24 na ng umaga, mangangalamay na tayo. Tapos lalagay niya lang doon yung, ano tawag kasi doon sa gini? Bowl. Sa malaking bowl. Hindi, ano kasi tawag doon? Mangkok. Tapos ilalagay niya doon sa lupa. Tapos yung kapatid ko, tsaka yung mga pinsan niya, halo. Masarap kaya nung dati, no, yung nauna. Parang ngayon wala na kasi yung, hindi na masyado yung tradition na gano'n. Too bad niya, yung mga kabataan ngayon. Yun talagang dati, sa amin, nag-ano pa kami, nagmamano. I'm sure sa ibang mga lugar din. Pero parang parang hindi na ganun ka-excited yung mga bata. Parang baka tayo lang. Yung ganun. Pero ako excited pa rin ako. Pwede lang ako magmanod. Actually, magmanod pa kami pero hindi na nag-expect ng pera. Tapos meron kayong bagong damit. Tapos yun yung susuotin. Tapos pag magmamano kayo. Yep. Ay. Sarap na. Sarap nung nauna. Kaya nga sabi gusto namin pa-experience sa kanila. Saka gusto namin maligo sa ulan. Gusto niya maligo kami sa ulan. Sa ulan? Excuse me. I sent you something. You need to. Ang sarap ng wings. Nakailan na ang I'm wings. full, Dad. You need to touch my tummy. Oh, really? You're so full. Oh! Dun po sa mga nag-wish na makapunta ng Amerika, yung Amerika okay lang. Madaling sabihin dahil nandito na kami. Pero mas masarap pa rin sa atin kahit na hindi Pasko, mas masarap sa Pilipinas. Mas maraming tao. Kapag pumunta ka ng ibang bansa tulad ng Amerika o even sa Europe, walang masyadong mga tao sa labas. So may tendency sa mga, lalo na sa mga nakakatanda or yung lalo na yung mga retired na, naiinip sila. Nalabas ka, wala akong makikita ng tao sa labas. Unless na malapit ka sa mall, even sa mga mall. Kahit sa mga mall, wala mong masyadong mga tao. Yung mga tao doon usually, may mga talagang bibilihin lang tapos uuwi na. So, sa atin, punta ka ng mall, Sa atin masaya-masaya. masarap kasi pumunta sa SM, sa Robinson. Tikman natin. First slice ko pa lang to, hindi. Excuse me. Hindi siya nakarami kasi kinain niya yung ano. And to think, busog na busog ay gutom na gutom ako kanina. Pero masarap talaga to. Kung mayroon dyan na nasa US, subukan niyo yung Domino's na Extravaganza. extravagant. Or baka sa Pilipinas meron din na extravaganza.
ask for the extravaganza. Parang ano siya, yung garden fresh sa Masarap din to. Papa John's. Pero Carbonara. masarap siya, yung fresh. Puno eh. Diba, Daddy? Yeah. You did. Masarap nito. Hindi sanay si Bryce Lahat na hindi masarap. siya yung ano. Hindi sanay si Bryce na hindi siya yung main character sa film. Kasi yun nga. Kaya ganyan ang bahay namin. Kaya ma-cluttered kasi our house is a studio. Hindi siya, it's not an apartment. Studio siya. We make YouTube videos here. We make YouTube videos. Dalawa yung dito. Yung channels na ginagawa dito. Yung gumagawa din dito. So, really? So, Ian, we're a YouTube family, YouTubers. We're a family of YouTubers. And another reason pala na ginagawa namin to, first video ko to sa sa kwentuhan lang, sa channel na kwentuhan lang. Another reason pala na ginagawa namin to is hopefully it's gonna be a celebration, Lord willing. If it's God's will, so parang early celebration. Pero wala pang balita, so hintayin natin. And we'll let you know kung ano man yan. So stay tuned. Hindi ako buntis. Ako yung buntis. Hindi man maubos yan. I'm sure. Laging may sobra si Bryce. Kung kinakain niya lang dyan, usually 3. Nakakatatlo siya out of every order niya. Kahit hindi natin maubos to. Unless na mag-order ng maraming ganito. Kung minsan bumabalik pa kami sa Papa John's para mag-order ng ganito. Sinubukan namin kopyahin. Hindi namin makopya. Daddy, ang sarap nito. It Try looks mo. it. Carbonara. Mabigat yan. Sarap, no? Pero masarap. Parang bake. Tignan nyo yung cream. It's creamy. Pero, Hindi ko pa kumakain. Saka kulang ng parang kulang konti ng asin. O kung ano yung papaalit. Kasi Pero- meron na silang bacon. Oh, yeah. Hindi pa siya kumakain ng wings, nakakailan na ako. Diba? Masarap nga eh. Nakita mo yung pinapakita kanina? Red na red. Well, yung wala pa siya doon sa tip na red. Hindi natin nakita yan. Yung pala yung gauge niya o yung indicator kung gaano ka ang hang. Okay, my first one. Tulong Are siya. you almost done finishing your food? Ang sarap. Ang sarap kumain. Yeah. Kailangan Okay. nating tumakbo. Bukas. Tumatak mo ka pa? Sarap dyan, coffee. Very close. Oh, I'm already done. Are you done, Mommy? No, not yet, baby. See, spicy na naman yan. Last, ang Hot sauce. aking dessert. So, dessert na ako. First time lang namin bumili ng dessert. Hindi kami bumibili ng dessert. Kasi, marami naman kasi dito na matatamis. So good. Kasi yung usually pag mga cookies na tsaka brownies, matamis. By the way, I was Pero gonna ito ask, okay lang. ilang years ka na dito? Oh, 5. Right. So, ano yung gusto mo sa Amerika at saka ayaw mo sa Amerika? Gusto, convenience sa Amerika. Kasi dito, pag magbabayad ka ng mga bills mo, online lahat. Hindi ka gaya sa atin sa Pilipinas, pupunta ka pa ng Ralco, ganyan, punta ka pa sa office, or kung Actually, saan pwede ka saan, naman pwede ka magbayad sa... sa SM, di ba? Yeah, pwede. O yun nga, pupunta ka pa sa mga ganun. Hindi ka pa rin... Sabagay. Tapos, may 24 hours na kaganyan, yung Walmart, 24 hours. Andun na lahat. Parang Doon kami nagpapa-oil change. Oh. So habang nag-oil change, Mamamalengke ka. Mamamalengke ka. Habang nagpapa-oil change, pwede kang gupitan. Tapos, kasi dito, halos ng mga tao may sariling sasakyan. Kasi, Yun lang ang ayaw ko. Yung may sasakyan yung mga tao. Like, actually every house. Yun ang namimiss ko sa Pilipinas. Kasi, especially kapag nasa church o kung may event, siyempre naghihintayan pa lang, sino yung may sasakyan na maghahatid or whatever. Hindi ka agad umaalis yung mga tao. So, nag-hangout pa ng matagal, nag-uusap pa, especially after church. Dito, after church, ayan. Hindi mo lang sila makikita. Wala, mga 10 minutes lang, makaklear na yung parking lot. walang time makipag-socialize yung mga tao. Kasi, Busy, lahat busy. sila busy. Tapos, minsan hindi nila tinatapos yung church kasi oras na nila para pumasok. Yun ang ayaw ko. Ayaw ko din ng... Ano ba ayaw ko? Ako kung hindi lang nagtatrabaho, gusto kong bumalik ng Philippines. Pero masarap pa rin sa Pilipinas. Yun nga, sa Hawaii. sa Hawaii, maraming mga Pinoy na nasa labas. Di ba? Kahit sa mga bahay. Nung una ako dito, nung unang dating namin ni Bryce, tapos siguro 1 week lang nagbakasyon si Phil kasi para samahan kami. Nung papasok na siya, naiinip na ako kasi wala akong makitang tao sa labas. Yung titingin ka sa bintana, wala akong makitang tao. Tapos si Bryce titingin, gaganyan sa bintana, wala namang tao. Hinihintay lang na si Daddy. Pero nakakamiss kasi yung pamilya. Pero si Bryce, homeschool, so
Pero meron siyang 1 day sa community and then for the rest of the week sa home. Kahit na sa home siya, homeschool siya, marami siyang natututunan. Ang dami niyang natutunan na hindi ko hindi ko man alam. Nag-aaral siya ng Latin. Kasi minamemorize niya. So, kasama ako nag-memorize. So, natututo din ako. Ngapit na yung mag-graduate. Okay, well. So, ayan ang ating mukbang, first mukbang video. Yes. So, nagpapa-John's tayo and then Domino's. Bye-bye! Thank you for watching! Let's see. 1, 2,